Yes, pakikita ko sa inyo kung paano maglinis ng pusit. Ayan. Di ba makita nyo yan? May mata sa gitna. Inaalis natin yan kasi isa sa nagdadala ng lansa yan. Alis natin yan. Tapos, sa mga hindi pa marunong, pero karamihan ang nanay alam to, may plastic siya sa gilid na dapat inaalis yung mga ganito. Alisin yan kasi hindi pagkain yan. Baka makain pa, may mga maliit kayong bata or ano, makain nila yan. Kapain nyo lang sa ilalim. Matatanggal yan. And then, tanggalin nyo na yung ulo. And dahan-dahanin nyo lang. Kasi yan, dumi yan eh. Dumi yan. Tatanggalin nyo yan. Lalagay nyo na yan dyan. Tapos, yung ilalim nito, kailangan hugasang mabuti. Kasi may dumi pa yan. Kailangan malinis na malinis. Ganun lang ng ganun. Ayan o. Tapos tanggalin. Hindi yung mata mismo ang tanggalin, ha, yung nasa gitna. Ano mang klaseng pusit yan, mayroong ano yan. Mayroong mata sa gitna yan. Yung plastic. Hindi dapat kasama sa pagluto yan. Mabusisi nga lang talaga. Pero kailangan alam mo pag yung niluluto mo, alam mo rin kung paano mo linisin. Sa nang gusto pagkatapos. Ito na po yung nalinis natin. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano ang pamamaraan ko sa pagluto ng pusit. Okay, di ko na papakita lahat ng paglinis para hindi kayo matagalan. Okay, bye-bye. See you later. Oh, I'm back. Lagay lang tayo na. Kakamali pa. Konting mantika lang. Kasi mamaya gagamit pa tayo ng mantika. Isang kutsa lang natin itong pusit. Ulit na lang. No, hindi ko ibubuhos kasi may tubig eh. Para hindi sumama yung tubig. Ay, nagtanong. Wala, explain ko lang. Kanina, pinakita ko na sa inyo kung paano maglinis, bago lutuin. Ngayon naman ay ipapakita ko kung paano ako magluto ng pusit. Pag hindi makita, sabi nila gusto. Oh, wait. Eh,
halo-haloin lang. Parang gugulatin lang natin ng konti. Tapos, kasi hindi maganda pag overcook ang pusit. Lalagay lang lang yan natin siya ng Sprite. Yan ang pangkulit niya. Sarap. Ayan lang natin siyang kumulo sa Sprite. Pagkain ako naman si Coco. Yung pagpika, alam nga, halo agad. Sa taon na. Nahihalo yung kalaman si Coco. Okay, takpan muna natin siya habang inaantay. Energy. Okay, I'm back. Ayan. Diba? Hanguin natin siya. Hindi ko nabanggit kanina. Nilagyan ko ng tanglad kasi kilala natin ang tanglad. Or alam nyo naman pag nagluto ako talaga may tanglad. Kasi ang pusit ay kilala rin natin na malansa talaga siya. Kahit na anong linis mo, andun pa rin yung lansa niya. So, okay, mag-adjust. Lagyan mo siya ng tanglad para mabawasan ang lansa. At saka para mabawasan kung anumang taas ng kanyang kolesterol. Pusit kasi mataas din ang ano nito eh. Pero hanguin natin. Natin itatapon. Wag po natin itatapon ang sabaw. Kasi gagamitin natin yan mamaya. Okay. 5 piso na pala to? Noong araw din. Noong araw, 2-3 lang. Noong araw. Okay. Malapit na tanghalian. Gutom na. Initin lang natin uli ang kawali. Dire-diretso na tayo hanggang sa luto na siya. Lagyan natin ulit ng mantika. So, ito na yung ating pinakita kanina. Yan, may kamatis, sibuyas, bawang, at saka bell pepper, at saka naglagay ako ng konting gulay. Nasa inyo po yun ha, kung gusto nyo lagyan ng sitaw, kasi adobong pusit na may sitaw. Kapag pasok naman sa budget at kailangan maraming pusit, ay pwede na walang gulay. Ako kasi para-paraan, di ba? Baka maubusan ako ng ano, ng pusit ng mga anak ko, may gulay ako, ganun. Okay, umpisa na natin mag Oh.
adobo, lalo na sa puso. So, unang gisahin natin ay ang itaw. Maglalagay ng toyo. Nakita nyo, wala naman akong nilagay na kahit ano. Kunti lang naman ito, kaya ubusin ko na. Hindi to buo ha, tira lang to. Kasi natatapon. Malapit na yan, maluto. And then, lagay na po natin ang bell paper. Yan, nahiwa-hiwa. Isabay na rin po natin ang kalamansi. Lahat ng pantanggal ng lansa nilagay na natin. Tay na lang natin na maluto ng gusto. Tamtamang luto yung sitaw. Pag luto na, ihahain na. Nasa inyo po, timplahan nyo kung nasa inyo kung magdadagdag kayo ng asin or ano. Akpan muna natin ulit. Back again. Luto na siya. Nasa inyo po ang bango ng tanglad. Nasa inyo po kung maglalagay kayo ng magic sarap or ano. Nasa inyo po yan. Patay na natin. Kakain na. Kakainin na.